Sa patuloy po ng ating balitaan, idol, sa ating regional report, idineklara po ng Sangguniang Panlalawigan ng Ilocos Norte ang buong lalawigan sa ilalim po ng state of calamity matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Nando na nagdulot po ng malawakang pinsala sa probinsya. Nagbuhos ng matitinding ulan at nagatid ng malalakas na hangin ng bagyo na naging sanhi ng pagbaha at pagkasira ng ilang mga ari-arian, kabuhayan at mga pananim. Batay sa inisyal na ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, umabot na sa mahigit 2.1 billion pesos ang kabuang halaga ng pinsala sa nasabing probinsya. Sa sektor ng agrikultura, kabilang na ang mga hayop at manok, ay tinatayang nasa 313 million pesos ang nalugi. Bagamat napakalaki ang naging epekto ng bagyo, ikinigalak naman ng mga otoridad na walang naitalang nasawi mula sa nasabing kalamidad sa probinsya. Sa ilalim ng deklarasyon ng State of Calamity, maaari nang gamitin ng pamahalang panlalawigan ng kanilang calamity funds at magpatupad ng mga hakbang para sa mabilis na rehabilitasyon at pagbibigay ayuda sa mga apektadong residente. IFM News. IFM News. IFM News.